Positive Day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yung Dr. Gigi Sunga. And sa lahat gusto magpa-quote sa atin, online or personal, if you want to start, advertise, or improve your business, and if you need the speaker after the COVID-19, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon ay Thursday. Okay? So, yung mga ginagawa nating routine ngayon, like watching movies, okay lang yan, entertainment, nagpipray, okay lang yan, nagte-text tayo sa mga mahal natin sa buhay, tayo malayo, mga OFW, we are communicating with the people, we need people, it's okay. May napanood nga ako sa video from UNICEF, ang sabi niya, call someone na alam mo na kailangan yung tulong mo, like kung mag-isa na sila sa buhay, so you can call them, or kung medyo may anxiety ka ng konti, may stress ka ng konti, you can express that with other people. So, walang problema dyan. Okay? Alright, so, while binanggit ko yan, kasi iyan ang mga normal na routine natin ngayon. Mag-garden, maglinis, kumain. So, kung lahat ng yan pinagdadaanan mo ngayon, it's okay. Right? Pero, lalagyan ko lang siya ng isa pang routine. Okay? Isa pang bagay na pwedeng bago sa'yo. Okay? Alright, so yan. Build a new life. While everyone is busy doing their stuff, doing their things, and ikaw then, you have your share with that. So, I think it's high time for you now to start building a new life. Yung hindi alam ng karamihan na sumasabay ka, pero meron kang isa pang routine na ginagawa. Okay? So, try to keep it secret sa sarili mo. Ikaw lang muna nakakalam nito. Okay? So, ayaw mong lumipas ang araw mo na gano'n, ginagawa yung mga ginagawa nila, but you have to separate at least 1 or 2 hours a day. 3 days ago, nag-post ako ng the rule of 5 hours, or huwag naman 5 hours. Kasi ako 5 hours ginagamit ko ngayon eh. Kasi wala naman ako masyadong ginagawa sa bahay. So, paglabas ko, kain na lang ako. Well, my families, nagte-text tayo, meron tayong mga friends na constant naman ang communication natin, something like that, okay? So, ngayon, so meron akong 5 hours to start building something. Okay, so I'm building something, I'm cooking something, I'm doing something, ang nakakalam lang yan yung team ko. Alright? So, ngayon, you do the same, right? So, build a new life now. Sabayan mo na si COVID, okay? Si COVID, lilipas yan. Pero yung panahon mo ngayon na you have free time, okay, meron pa tayo ng linggo eh, build a new life now. This is my challenge, and keep it to yourself. Ikaw lang dapat nakakalam yan. Okay, don't tell anyone that, hey, I'm building a new life, hey, I'm doing this, no, wag na, okay? So, para maging successful, para ikaw sa sarili mo, para ka may project, okay? May project ka. Okay, so, number 1, okay? Number 1, alright, so, yeah, so what's happening is, actually, yung nangyayari ngayon, sabi ko nga, it's not a joke. Eh. Medyo masakit to. Tinamaan tayo lahat eh. At sino tinamaan, di ba? Pero lilipas. Yun ang pinag-pray natin, and that will happen. That is the promise of God. He will deliver us. Pero alam nyo, natatanaw ko dito, meron pang darating na iba pa, in any form. Not through virus, pero iba pang maganito. Mga normal na experience natin, but they will happen, okay? So, something like that. May mga ganun pang mangyayari. Okay? Kaya, you need to build a new life. You need to build a new life. Kasi yung buhay natin ngayon na existing, di ba may kulang? Hindi tayo prepared, di ba? Tsaka parang minsan, hindi siya, na-realize na, hindi siya productive, hindi siya enough, malayo tayo sa Panginoon, malayo tayo sa, kulang tayo ng finances, di ba? Nakita natin ngayon kakulangan ng present life natin. Nakita natin, di ba? So that's why we want to build a new life. I just want you guys to understand that. You have to understand the reason, the purpose, why you need to build a new life. Okay? So, number 1, you need to build a new life by 1. Sige ba, lagyan mo naman dyan. You have to learn now. Okay? So, learn now. But, pakiano nga, 1 lang. You need to learn now, okay? So, you have to learn new things right now. Thank you. You have to learn new things right now.
Okay? So, kailangan may matutunan kang bago. Okay? So, anong gagawin ko, Doc G? Ang gawin mo ganito, since it's a secret, okay? So, secret siya, okay? It's a secret. Gusto ko i-remind kayo sa New Life, eh. So, since it's a secret, ang gawin mo ganito, kunin mo lahat ng libro mo na binili mo long time ago, hindi mo nagagamit, including the Bible. Okay? I-saturate mo yung sarili mo ng magbasa ka 1 hour a day. Kayanin mo yan, okay? Yung iba nga, di ba sabi ko, Warren Buffett reading 500 pages a day. Yung iba, dahil binabasa libro, so ikaw, 1 hour, hindi ko sinasabing tapusin mo sa libro, basta you read 1 hour a day. Sa dami ng libro, ito napapaligiran ako ng libro eh. Bumabalik ako ngayon. Bumabalik ako sa mga libro na yan. Basta you read 1 hour a day. Okay, kapatid? Bible plus books. Okay? So, read. Okay? And don't forget to get your notebook. Ito, notebook ko siya ngayon. Bago kong notebook ngayong COVID-19. Binili ito ng kapatid ko pero ngayon ko lang siya ginamit. So, ang dami kong lessons. Verse 25, yesterday I think. Okay? So, ito yung isa sa mga quotation na sinabi ni Mahatma Gandhi. The difference between what you do and what you can do can solve the world's problem. Okay? Yung, may meaning to. Hindi naman yung topic natin. So, something like that. That's March 25. Okay, tingnan natin. O, March 25, meron din tayong lesson. Joshua 3:5. Sa Bible, nabasa natin. Di ba? Binasa natin. Topic kasi yan ni Pastor Steven eh. Ano pa? Yan. So, yung mga lessons natin na nasulat ko. Wala nang nag-COVID. Yeah. Meron tayo dito na March 24. Maintain the right attitude always. The right timing is making decisions where you are not so wrong. It's important to make decisions. That's not to make decisions. It's wrong. So, ayan. Henry Ford, yan, gano'n. March 22. So, ito yung mga natin. March 22, March 20. So, ito yung mga, lessons. So, magsulat ka din, kapatid. Okay? Kaya nga, building a new life, eh. So, magsulat ka ng, parang gano'n, yung ginawa ko, mga quotations, mga Bible verse na nakita mo na umausap sa'yo yung Holy Spirit, na-move ka, na-motivate ka, so something like that, okay? So, yun, that's how you do it. So, okay, so you capture what you, so ulitin natin build a new life, yung una, yung why, okay? In-explain ko na. And second, you have to learn now, paano, letter A yun na, write something that capture your attention. It can be quotation, a rule. For example, may nabasa ako, 95-5. The rule of 95 and 5, di ba? So, may nabasa ang rule na sinabi ng isang expert. Halimbawa, yung author na nakita mo, nagbasa siya may sinabi siya isang quotation. So, you write it, di ba? O merong isang paradigm, isang rule, isang concept, nakakaiba. Kagaya ito, si John Maxwell, nabasa ko, di ba, lagi natin sinasabi, okay lang, basta kahit mali o tama yung decision mo, at least nag-decision ka. Mali pala yun eh. Well, according to John Maxwell, when you make decision, it should be always right decisions. It's better to delay your decision than to make a wrong decision. Okay? Sabi John Maxwell. Pero yun, hindi lang pinaniniwalaan natin nowadays. So, it's a different concept. So, I wrote it. Kasi ako, as a speaker, as a writer, I need no concept. Kagaya ngayon, do you know that I'm doing e-learning material for Bureau of Fire? Sabi nga nung kapatid ko, nag-usap ko, sabi sa akin, parang hindi rin sa akin eh, si Dai ko rin project eh, because I'm building a new one. I'm building a new life. Kung tingin mo, Doc, maayos na yung buhay mo, mas sinayos natin. And there's no perfect life eh. There's no perfect relationship, perfect life, perfect concept, perfect paradigm. Walang perfect. Wala. Okay? So, nire-refine pa natin konti yung mga plans ni Doc. Okay? So, you can do the same. Sabihan mo ako. Okay? So, yun, that's first. You write what captures your attention, new paradigms, new concept, new rules, new strategies, new quotation. Okay? And next, try to see also or spot success stories, best practices. Sa dami ng libro na mababasa mo, kung isa, dalawa, tatlo na libro na mababasa mo, or sa Bible, ang dami success stories.
Di ba? Paano na-convert si Apostol Paul? Paano yung mga success stories si Moises, paano niya na-lead ang mga ang mga Israelites? Paano nagpagaling si Lord? Paano gumaling yung isang paralyzed na inakyat lang siya sa bubong, di ba? So, ang daming stories. Kung wala ka mga libro, may Bible tayo, di ba? So, you write the best practices, the best stories. Halimbawa, yung TikTok na pinagkakaguluhan ngayon, nabasa mo. Sa China yan eh. Sa China, di ba? O there are 7 apps na nagtagumpay. So, something like that. So, you write success stories, best practices. Si Jama, di ba? Hindi siya nag-give up. Ilang beses siya nag-fail. Success story of, alam natin, Wendy's. Success story ni Manny Villar. Baka nasa mga libro yan, di ba? So, you're right. And third, yan, take note of the peculiar things. Yung ba mga, yung mga peculiar accomplishment, yung mga kaibang accomplishment. Like yun, ito natatanon ko, storya ni Arnold Schwarzenegger. Di ba? Alam nyo pa, anong pinagulan ni Arnold Schwarzenegger? He lives in a small village na walang kuryente, walang tubig, yung tubig na inigib na lang magkapatid, ginamit ang kapatid niya, ginamit niya. Something like that, di ba? Mga stories. Story ni Einstein na senior ko nung isa sa mga vlogs ko. Ito lang, nabasa ko lang yun ulit. Nabasa ko na siya before, nabalikan ko lang na nung nasunog yung experiment, niya, hindi naman siya nawalan ng pag-asa eh. Sabi niya pa nga sa anak niya, tawagin mo yung nanay mo, sabi mo, tinan niya, napakaganda ng ilaw, hindi niya na makikita yan, di ba? And then sabi niya, we will rebuild. Peculiar stories, peculiar example. So hanap ka ng mga kakaibang philosophy. Di ba? Mel Robbins 5-second rule. Madami. Okay? So, after reading, I'm giving you mga 1 week. 5 days. Basa ka lang, sulat. Basa, sulat. Okay? Then, pag nakaano ka na ng 5 days, naka 5 libro ka na, kung ilang libro man nagawa mo, create a mantra or philosophy. Okay? Or isang conclusion mula sa mga nabasa mo. For example, you therefore conclude na halos lahat ng nabasa mong mayaman nagsimula sa mahirap. Conclusion. So na pwede kang yumaman kahit mahirap ka. Okay? Or nabasa mo rin doon na lahat ng mga nagsiyaman, nagkaroon sila ng 3 source of income. Pwede. Di ba? Or lahat ng mga mayayaman, yumaman, umalis sa lugar nila. Okay? Or lahat ng mga nagtagumpay sa buhay, mayroong maayos na pamilya. So, something like that. Based from your readings, you write conclusion. At least 3. 3 mantra, or 3 conclusions, or 3 philosophies. Alright? Next, number 4, letter D. Okay? Mula doon sa nasulat mong 3, try to see alin doon yung posible mong gawin na fit sa'yo. Parang akma. Parang di ba, minsan sabihin natin, Dok, parang istorya ko yun eh. Di ba? O minsan bang nababasa ako, parang may istorya ako dun Parang istorya ko yun na pinag-college ako ng ibang tao, di ba? Pinag-aaral ako ng pastor, mahirap kami, di ba? Maraming ganong istorya, di ba? So, yun yung tinan mo, try to see kung ano yung kaya mo. So, from there, create your own philosophy. Okay? So, yun na. Okay? Pag nakakreate ka na ng philosophy, for example, or conclusion. So, for example, sabihin mo, starting today, I will forgive all the people na nakakagalit ko. That's one. Or, starting today, I will have 3 sources of income. Or, starting today, I will take care of my family. I will focus on the needs of my parents. Or starting today, I'm going to set aside 10% of my money. Or starting today, I'm going to start a ministry sa church. Or starting today, I'm going to follow the rules in our house. So something like that. So kung ano yung conclusion na fit sa'yo at tingin mo, kailangan mo. Okay? And, letter E, or 5, make a declaration.
in your life. That you will build a new life. Na after ng COVID, I will change. Or during the COVID, kasabi ka na nagbabago ka. 1 week lang yan. Ngayon ay March 26 ba? Okay? Next week, babasa ka na. Ngayon, the next week, iba na yung buhay mo. Meron ka nang nabuong philosophy. Magugulat sila. Ang lagi ka nang masaya. Lagi na siya nagpapatawad. Lagi ng positive ang nakalagay sa Facebook niya. Lagi na siya nagbabasa. Hindi na siya nagmumura. Diba? Ay, hindi na siya nangungutang. Ay, meron pa siyang isang source of income. Ay, parang mas magalang na siya ngayon. Hindi na siya lumalaban sa boss. You will build a new life. Build a new life, kapatid. Okay? Alam nyo, this is the best time to build a new life talaga. Sobrang nahit niya tayo inside. I don't know if you have experienced that. Pero ako, pag tinanong mo kasi buhay ko, my life is not, it's not perfect. But there are changes. Nay, salamat. Akin na, Nay. My life is, sabi ko nga, my life is not, it's not perfect. Hindi perfect ang buhay ko. Okay? So, hindi siya perfect. Pero pag tinignan mo, parang okay na siya. Diba? Pero, still, what's happening is, may tumama pa rin sa puso ko eh. Diba? Pero mas gusto ko ngayon, spend 30% of my time sa church, ministry. Ay, gusto kong gawin eh. Pero gusto ko ring vacation. Pero, mandami eh. And I just want this one project. Then, sabi ko nga sa team ko, alam mo, pinaliwanag sa team ko, I just want to set up something. Kaya nagsishift ako eh. Ito, this is one of my mantras. Ito yung philosophy ko ngayon. Nag-shift ako ng strategy. So, purely mag-set up ako ng mga passive income. Okay? So that I can work sa church, I can travel, I can go somewhere. So, yun na yung gusto ko ngayon na gawin. And that's I'm building, like, mas gusto ko mag-focus sa ganun. Okay? So, gano'n. Right? So, ulitin ko, maayos ang buhay ni Doc ngayon, but I want to improve it. Okay? Alam ko ikaw, maayos din ang buhay mo. But, meron kang area na dapat mong improve. Maayos ang relasyon sa pamilya mo, maayos ang relasyon sa office mo. Tingin mo, okay ka naman sa Lord, pero baka meron pa tayong kailangang improve. Or baka meron tayong isang area na napakubayaan natin. Yung health natin, baka napakubayaan natin. Madami. Okay? So, build a new life starting today. Okay? Alright? Let's go, let's go.